Hi mga friendsies! So today is we're going to cook ng shrimp garlic sauce. In Spain is Gambas al ajillo. So yun po ang dinner namin for today na aking lulutuin. Sauce po siya, bali ang tinatoppings po namin siya sa French bread. So let's start cooking! So first, lalagyan po natin siya ng olive oil. Siyempre, dadamihan po natin ng olive oil. Kasi ito pang nagdadala ng sarap niya. Ayan. Kailangan po ay mainit siya. Ayan. Then, bakasan natin siya para uminit na kaagad. So, ngayon, siguro medyo mainit na siya. Lagay na po natin ng garlic. Yan. Garlic. Then, halo-haloyin natin siya. Huwag po natin siyang susunugin. Kasi medyo papait ang lasa niya. So, ilagay na rin po natin itong shrimp, ebi or hipon. Yan. Medyo konti lang po yung binili ko is kailangan. Hindi naman po lang natin medyo kailangan kasi. Yan. I-fry po natin siya ng maayos. Ng maigi. Yan. Medyo bali first time aray ha, mainit. Bali first time ko po magluto talaga nito. Actually, yung friend ko po lagi po siya magluto nito. Nagkanapupunta po kami sa mga restaurant. Yun. Ngayon is nagustuhan po kasi ng asawa ko kaya try ko po magluto. So, ilagay na po natin yung mushroom. Mas maganda po siguro kung mas maraming olive oil. Kaso, huwag na lang. Excuse me. Huwag na lang masyadong maraming olive oil kasi sayang lang din. Pero, maganda rin po siyang yung matitirang olive oil, pwede po siyang medyo ilagay sa pang-dressing naman. Yan. Medyo haluin lang po natin siya. And then, lagyan natin ng salt. Yan. So, and pepper. Yung mga mahilig po sa maanghang, pwede nyo rin po siya lagyan ng chili. Pero ako po kasi hindi sa maanghang, so hindi ko po siya lalagyan ng chili. Mahala po kayo kung gusto nyo ng chili. So yan, ngayon we're going to wait lang po siya. Medyo i-low heat natin siya. And then, kukuberan natin siya. So, wait na lang po natin. So, next is, hatiin po natin yung front span ng paslant.
lang. Yan, medyo malaki yung isa. Hatiin po natin siya. Para madali po siyang mamaya i-toast pagkakain na po kami. So, yan. Medyo hindi naman siya matigas. Parang makunat kasi siya siyempre, diba? Hindi naman kasi po siya bagong luto. Kaya, yun. Actually, kahapon ko po siya binili. So, dahil sa rest day or off ako sa work today is ito pang naisip kong lutuin. Ayan, slice natin. Medyo madami, diba? Kasi medyo malakas kumain yung mga anak ko ng France pan. Malakas sila kumain. So, lahat po ito is hatiin na lang natin. Kasi pwede mo naman siyang iba yung toppings mo. Not ajillo lang. Pwedeng iba, diba? Ayan. So, siguro nakita po natin to yung yung nag-grape picking po kami is niluluto po ng mga husband. Yun. So, ganito siya kadami. Mamaya ito-toast po namin yan. So, ready na po yung ajillo or ahijo natin. Bali, ayan na po. Mukha naman siyang masarap, diba? Kahit na first time. Pero, tikman ko pa rin. Wait. Sarap. So, ngayon naman po is magluluto. Bali, maghihiwa lang naman ako ng salad. So, ito na po yung ating niluto kanina na shrimp garlic sauce. In Spanish is Gambas al ajillo. Ngayon is andito po yung salad and French bread natin for dinner. So, ito po yung yung sauce po is itatoppings po natin dun sa French bread. And siyempre, kailangan po meron po tayong salad para po balance po ang ating pagkain. So, itadakimasu.